guys, out medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload ng video. So ngayon, babahagi ko sa inyo ang kwento ng isang empleyado na tatlong taon lamang nagtrabaho sa kanyang kumpanya at naging millionaire na. So, ito ay decision ng Supreme Court. ba Madali lang to guys. By the way, kung first time ka sa aking channel, ako nga pala si Polisya Ko at your service. And like, and comment, and subscribe, and click the notification button kung gusto mo itong aking mga content. Ano nga bang content natin? Criminal law, and employee basic law, at iba pang mga kailangan natin ibahagi sa inyo. Itong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang uh, sang kwento ni Mr. Junald O. Tureda, na, nag, na nagsampa ng kaso sa kanyang kumpanya na yung kumpanya niya ay Investment Company Corporation of the Philippines noong, alam ba lang uh, malapit lang noong January January 2012 at yung decision nito guys, kailan lang? 2018 2013 Tatlong taon lamang siya nagtrabaho. Pero, binayaran siya ng 1.1 million. Nanalo siya sa kaso. Ito yung example, classic ng constructive dismissal or rather illegal dismissal. So, bago yan, ikikwinto natin ang lahat na sa inyo. Kaya yung mga sinasabi nyo kapag empleyado ka eh walang yumayaman mali yun baguhin natin kapag empleyado ka marunong ka sa batas malaki ang pag-asa mong yumaman maging milyonaryo di diba? ito guys ito ay hindi kwento totoong nangyari ito guys kung gusto nyong i-search ipa-plus ko dito yung reference ito GR number 229881. Desisyon po ito ng Supreme Court. Kung gusto ninyong patunayan, ipa- andiyan yung reference, yung GR number 229881. I-type niyo yun sa Google, reviewin niyo, basahin niyo. Kung hindi ko man sa inyo na ikwento lahat details by details, at least mayroon na kayong idea. 'Yan po ay desisyon ng Supreme Court. Okay? So, ito. Initial kwento, itong si Mr. Mr. Donald Turrida naging empleyado ng uh, investment company corporation. Naging empleyado sila, naging na-hire siya noong May 10, 2010. O, di diba, ba? bata-bata pa. So, 2010 lang. Nag-umpisa siya ng pag as a IT senior supervisor or senior manager. Sabihin natin na ang sahod niya ay 92,300. Diba? Ang laki ng sahod niya. Pero, sabi ang palad, alam mo naman, pag-empleyado ka, may boss ka ngayon. May boss ka. So, tumagal lamang ang service niya ng 3 years years. Tapos, tig-file siya ng employee niya na hindi sapat, ng employer niya na hindi sapat ang dahilan. So, ang senaryo ganito. Ano ah, ang, alam mo, ang guys, sa kaso, ma, halaga ang mga date sa kaso. Yung pag-file ng date, tapos yung senaryo ng date. Noong Then 2010, May 10, 2010, naging empleyado siya. Ngayon, noong January 5, 2012, almost ano lang, 2 years, 11, 12, si Mr. Toledo at uh, Jonal ay in-evaluate ngayon ng kanyang parang pinaka-boss o sabihin na natin kanang kamay o CEO ng kumpanya at ibinagsak sa evaluation at pinagtipirma ng binibigyan ng forced resignation. Dahil daw, kung ano-ano man dahilan, or performance, mahindi maganda ang feedback sa, sa empleyado, ang mga empleyado, dahil sa kanya, ay nag-resign. Iyon ang aligasyon sa kanya. Which is na, sabihin aligasyon, walang basis. Pero, ang nangyari, noong kinausap siya sa closed door meeting ng si Mr. Baldos, yung sinasabi ditong pangalan eh. In, naka na yung resignation niya, pipirmahan niya lang. At ang effectivity nito, sinasabi ay February 4. So, almost one month. Effectivity. Pero ang ginawa ni Mr. Donald, hindi niya pinirmahan yung resignation kahit ta inedit ito na sinasabing courteous or tinatawag na voluntary resignation. Yun ang gusto mong ilagay ng mga kumpanya, guys, ha? yung voluntary resignation, hindi niya pinirmahan. Okay? Effective February 4. So mula noong araw na yung January, hindi na pinapasok si Mr. Junal sa kanyang kumpanya. Lahat ng access niya, email, in-escort na siya palabas, tapos, hindi na siya pinapasok. As a common employee. Diba? Kahit supervisor pa. So ngayon, ang ginawa ngayon ni Junal, after six days, nag-file siya ng kaso. After 10 days, nag-file siya ng kaso sa NLRC. National Labor and Relation. Ayun niya. Base sa mga, siyempre, pag nagpaso niya, base sa mga salaysay, titimbang-timbangin niya ng court kung ano ba talaga ang nangyari, papasa ka doon ng salaysay. So, yun niya. Ang lawalabas doon ay pinagpo-force resign siya ng kanyang employer, which is na iyon ang grounds for illegal dismissal, or constructive dismissal. E by the way, guys, hindi ko nga pala nabanggit sa inyo ang definition ng constructive dismissal. Pero ipa-plus ko dito. Sinasabi dito, tinignan ko sa Google, situation where the employee is forced to leave or quit job not because they are want to, but because of the employer conduct description. Ayan medyo very common ano, sa organization yan. So medyo malalim. Sabi ko nga sa inyo guys, hindi nyo agad maiintindihan yan ng iisang basa lang. Medyo komplikado ang law. Medyo kalailangan mong ulit-ulitin. Okay? So ngayon, anong nangyari sa kaso? Noong September 27, 2012, Babay, may decision na agad guys. Supreme Court. Base sa kanilang bananaliksik at pag-aaral, ang kaso ay nanalo si Mr. Ronald Torreda. Yung guy, uulitin ko ha. JR number 229881. Ayan yung re-reviewin nyo. I-type nyo lang yan sa Google. Lalabas yan. General Registered Number 229. Yan siya nasabi ng GR. Yan po yung mga kasong na-desisyonan na ng Supreme Court natin. Nananalo na. So binayaran siya overall, eto na, sa 3 years in service niya, binayaran siya ng uh, one month separation pay per year na amounting 279600 for 3 years yun, separation pay. Tapos moral damage na 50000 exemplary damage na 50 50000 and then back wage na magkano? 766,104 yung backwards na. Overall, ang computation ng Supreme Court or ng Arbiter ay 1,145,704. In short na lang, 1.1 million pesos ang binayad sa kanya. Ayun yung decision ng Supreme Court ni-release and recorded dito is September 5, 2018. Ah, diba ano bata pa itong decision na to. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kapag may alam ka, buo ang loob mo, malaki ang pag-asa mo manalo, magkapera. Huwag mo lang pababayaan. Kaya, yan ang silbi ng channel natin po alalayan kayo pagdating sa paglalakbay araw-araw para ma-incline, ma-orient kayo sa batas. Kapag marunong, ka, kapag may alam ka, hindi ka dihado. So, yamado ka ngayon. Alam mo kasi, kapag may alam ka sa batas, alam mo kung saan ka pwesto. Siyempre, alam mo yung technical, alam mo yung mapapahamak ka. So, doon ka lagi sa yamado ika nga. Diba? So, yan guys. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa ating channel. So, patuloy tayong lumalaki. 7.5K na tayo. No, congratulations sa ating lahat. At asahan nyo, create pa tayong maraming videos para sa inyo. At muling nagsasabi nga pala, kung nga pala si pulisya ko at your service, hindi lahat ng criminalistic ay nagpupulis. Yung isa po andito sa YouTube at your service. Thank you for watching. See you again my next video.